Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So today, ang gagawin natin is eyebrow. Kung paano nyo i-shape yung eyebrow nyo. Tuturuan ko kayo kung paano natin makukuha yung tamang shape ng ating kilay at kung paano natin to iti-trim o kung paano natin siya babawasan. So yan, nakikita nyo, pinutubo ko talaga yung kilay na yan para makita nyo yung difference. Ayan ang mga gagamitin ko. So meron akong blade na may in-alcohol ko siya para safe, and meron akong brush para tanggalin yung mga nabunot na natin or natanggal nating kilay. And itong spoolie ko na gagamitin natin pang brush sa ating eyebrow and pang mark natin. And itong tweezer, focus ka beshi. Itong tweezer para sa ating kilay, and ang maliit na gunting para gupitin yung sobrang buhok sa ating kilay, and eyebrow pencil with waterproof, and some baby powder. So let's start. Una, itong spoolie ang gagamitin natin. Suklayin lang muna natin siya pataas yung mga excess din. And next is kuha tayo na itong pang-work natin, itong ginamit nating spoolie kanina, and eyebrow pencil. So dito tayo mag-i-start kukuha ng starting point ng ating kilay. Itong gitna ng ating ilong. Yan. Tapos tapat natin siya ng straight natin. And then mark natin. Ayan. Mark natin dyan. So, ayan yung magiging start ng ating kilay. Ganun din sa kabila. Ito. Ayan. So, meron na tayong starting point ng ating kilay. Next naman yung middle point ng ating kilay. Itong gilid ng ating ilong at yung gitna ng ating mata, yung maliit na bilog dyan, yan naman yung magiging middle point ng ating kilay. Yan, ganun din sa kabila, gilid ng ilong, gitna ng mata, mark. So, ayan na yung ating middle point. Sukatin natin kung sakto. So, ayan, sakto siya. Next naman, yung end point ng ating kilay. Dito ulit sa dulo ng ating ilong at dulo naman ng ating mata. And ito ang magiging end point ng ating kilay. Kabila, ganun din, and so there you go, may mark na tayo. Ang next step naman, kulang tayo ng eyebrow pencil, and simulan natin mag-drawing. Pagduduktungin lang natin tong dots na yan. Sundan natin siya. Hanggang sa ilalim. Drawing lang tayo. So, yan. Ito na yung middle ko. Yan. Tapos, para magkaroon ng bundok. Magkaroon ng arch
harsh yung ating kilay. Pababa naman dito sa atin. Ayan. Next, huwag natin bubarahin yan. Dahil tatanggalin naman natin siya. Ito, yung mga kalat na yan. Yan. May epal yan. Next, pag nakuha nyo na yung shape ng kilay nyo, pag kontento na kayo dyan, push na yan. Pwedeng blade yung gamitin nyo pang linis dito, kung sanay kayo. Or pwede namang itong channel. Kung hindi kayo sanay, kung masakit, pwedeng blade. Wait lang, kuha ako ng blade. Back. Nagpabili lang ako ng blade. And itong blade na gagamitin ko. Dito lang ako sanay. Wala kasi ako eyebrow shaper. Yung basta yun. Wala ko nun eh. Ito ang ginamit ko, pero careful lang tayo sa paggamit. So, let's start. Yung mga yan. Hirap. I-shave lang natin yung mga yan. Bukas na yan. And guys, make sure na may pulbo siyang konti. Para pag sinave mo, hindi kumakapit yung blade sa skin mo. Yung pag-shave ko nasalungat sa tubo ng kilay. Para madali siyang ma-ahit. Gamit na lang tayo ng channel para sa doon. Bunutin natin yung iba. Hindi maabot ng blade. Kaya nag-shave din ako dito sa gitna. Para malinis din. Paalala ko, ingat ko sa blade. So, tapos ng ating isang part ng kilay. Tingnan yung difference niya. Pwede kayong gumamit ng tweezer kung hindi kayo sanay mag-blade. So, hindi pa tayo tapos. Kasi, may mga lagpas-lagpas pa yan. Kagaya nyo na. Yan yung ititrim natin. At yung itong mga lagpas sa ating line. Ititrim natin siya gamit itong maliit na gunting. That's how I
I do my eyebrow. Dahil kilay is life, maglalagay na tayo ng eyebrow. You all of the time. I like to. I like to. I like to love you every day. So that's it. Ito na yung final look ng ating kilay. And I hope may idea na kayo kung paano nyo gagawin ng kilay nyo. And dahil kilay is life, please give this video a like and share. And don't forget to subscribe on my channel.